Samantala, planuhin na ng maaga ang pagbiyahe po at alamin ang iba pang alternatibong ruta sa Lunes, January 19 para sa mga motorista na dadaan sa bayan ng San Fabiana dahil sa gaganaping Grand Parade na bahagi ng kapistahan ng nasabing bayan. Magsisimulang ipatupad ang rerouting alas 6 ng umaga at magtatagal hanggang sa matapos ang selebrasyon upang matiyak ang kaayusan, kaligtasan ng publiko at maayos na daloy ng trapiko sa nasabing bayan. Para sa mga southbound at northbound vehicles, patungong Sison, Pozorobio, Manawag, San Jacinto, Mangaldan, Dagupan at vice versa. Maiging alamin ang iba pang alternatibong ruta upang hindi maipit sa traffic sa nabanggit na mga oras. Pinapayuhan naman ng mga motorista na pahabayan ng pasensya sakaling makaranas pa rin ng pagbibigat ng trapiko at sumunod sa direktiba ng mga traffic enforcers at mga otoridad. Tiniyak naman ang maagap na pagbabantay ng mga kapulisan, auxiliary at iba pang volunteer groups upang umanduhan ang mga sasakyan para sa kaayusan ng kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM.